Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. It's another happy Lunes. Konting kembot na lang, partner. Araw na ng sweldo. Yes, the moment we have been waiting for, mga kaibigan. Konting tulog na lang, konting kurap na lang yan at papatak na naman sa palad natin ang mga sweldo natin. Yun nga, papatak lang talaga. At pagkatapos pumatak, papatak ulit sa mga sa mga bayarin natin. Correct, totoo yan. Ikaw ba, partner, na-experience mo nang maging masungit sa mga maniningil? Yung mga ginagawa lang naman nila yung trabaho nila pero susungitan mo. Hindi yun yung strategy ko. Nagtatago ako. Hindi mo sinasagot. Kapag ka, ang number ay unknown, hindi nakasave sa face sa phone book mo, hindi mo sasagutin. Tama. Kapag ka ang Correct. number ay may kakaiba siya, special number, katulad ng 4 na numbers lang siya, o kaya may asterisk, ganyan, o kaya 7, Alam na 8 alam number. mo, no? Siyempre, partner. Alam mo. Kanina kasi may kakatawag lang. Nakakaloka, sabi niya, parang ang nakakaloka dito, ewan ko, siguro, paano parte ng ng kanilang ng kanilang training na parang kahit hindi pa due date, parang ipapamukha niya sa'yo na may utang ka kahit hindi pa naman due date. Tapos itatanong pa sa'yo, saan po kayo magbabayad? Sabi ko talaga, girl, hindi ko pa alam. Sabi ko talaga. Alam mo yun, sabi ko, grabe, no? Kapag ka talagang gipit ka. Leading yung question nila eh. Ano siya, parang kino-corner ka na nila para makapag-decide ka. Bago matapos ang conversation nyo sa phone, kailangan makapag-decide ka na, nagko-commit ako, magbabayad ako bukas at ng ganitong oras sa ganitong branch. Correct. Alam natin lahat yan. Tapos yun nga, na-realize ko, parang ganun talaga, no? Kapag ka medyo gipit ka talaga, kapag ka sinisingil ka, sinusungitan mo sila. Na kung tutuusin, parang trabaho naman lang, it's also a job eh. Alam mo yun, parang nung after that phone call nga kanina, parang sabi ko, parang sinungitan ko ba siya? Nagtatrabaho lang naman siya, nabuti na lang, may trabaho pa siya. Parang ganun. Pero parang feeling ko, medyo natural siya di ba? Na kapag halimbawa may utang ka, tapos siningil ka, defensive ka agad, ang dami mong hanash. Winner Tama, talaga yung totoo tinanong yan. ako kung kasi ang due date ko, partner, 14 pa. Alam ko naman yun. So, ang mga leading questions niya were, nakakatanggap pa po ba kayo ng billing statement? Tapos sabi ko, hindi ako sure actually. Sabi ko kasi wala akong permanent na address. Halata nagtatago walang permanent address no? Sabi ko, hindi ako sure. So utak-utak niya nilol, pinagloloko ko ng kausap kong to. Kaya Tapos minumute na, minumura ka niya. Oo, correct. Pag mute niya, minumura niya ako. Tapos parang sinabi niya na kung nakakatanggap ako ng billing statement. Totoo naman din yung sagot ko. Hindi ako sigurado kasi hindi ko na masyadong, halimbawa kung paper bill siya, hindi ko na siya masyadong pinapansin. Kasi medyo alam ko na yung memorize ko na every ganito of the month, kailangan sabay-sabay kong bayaran lahat ng bills ko. Regardless of, kasi iba-iba naman talaga ng date yan di ba? Iba yung date ng due date ng Meralco, ng kung ano man telecom, tapos ng water, iba-iba. Pero ako, ginagawa ko kasi partner, na lang, parang meron ako isang date na dapat by that date, in the month, makabayad na ako. So, sinabi niya sa akin yun nga, nakakatanggap pa po ko ba? Kasi ko hindi ko alam kasi pag paper, hindi ko na siya napapansin kung nasan siya napapadpad. Kapag ka paperless naman, hindi rin ako pumapansin ng email. Nakakaloka siguro yung babae. Sabi niya, ang labong kausap na ito. Labong kausap. Tapos sabi niya, pero maintaining pa rin yun Ano? Staying calm pa rin yun sa kabila ng lahat na, ma'am, sige po. Tapos di bang bibigay siya ng next question. Pero sa isip niya, galit na galit siya, nanginginig na siya doon sa hawak niyang mouse sa harap ng computer niya. Tapos maya siyang mute kasi pinagmumura ka na niya. Correct. Parang nag-work ka sa call center, alam mo Oo, diba? alam ko yung mga sentimento
kwento ng mga yan. Totoo yan. Tapos, ang next niyang question is, anyways, kasi po, baka lang po, hindi po ninyo natatanggap yung bill po ninyo. Meron po kayong outstanding balance na 312 pesos. Ang ano ko talaga doon, ang bill ko talaga doon sa particular ano na yun is 999. So, yung 300. So, ibig sabihin may overpayment pa ako. So, may 300. Parang gusto ko sabihin, ano ba naman yan sa 300 pesos? Samantalang yung lahat ng buwan, ilang taon, at perfect yung attendance ko, di ba? Perfect yung pagbabayad ko. Hindi nyo ako tinawagan. Pero nung nagkaroon lang ako ng problema, 300 pesos, tatawagan nyo ako. Gusto kong ganun pero pinigilan ko ang sarili ko kasi masyado pang maaga. Dapat sinabi mo rin. Ano? Dapat sinabi mo rin, kinausap mo rin siya. Alam mo, yung 300, feeling nyo, lugin-lugi kayo. Alam mo, Mga ganun. actually, it was in my mind. Honestly, yun talaga yung medyo naiisip ko na parang, talaga ba sa 300 pesos, pag-aaksayahan mo ko ng panahon, magsasarba yung kumpanya nyo sa 300 pesos ko. Kaya lang naisip ko nga, partner, it's too early in the morning to be stressed. Tapos yung next question niya is, Tsaka trabaho niya lang yun. oo, trabaho niya lang yun. Tapos the next question niya is, kailan po kayo magbabayad? Tapos sabi ko, ang schedule ko talaga is on Tuesday or Wednesday. Tapos sabi niya, okay, saan po kayo magbabayad, ma'am? Sabi ko, ay, girl! Sabi, doon na talaga ako na-lure kay partner, girl, hindi ko alam, di ba? Kasi, syempre, bibigay ko sa schedule ko na pupunta ako ng SM, which branch it is, at kung saan doon. O pupunta ako sa Shopwise, sa center doon, o pupunta ba ako sa Bayad Center, ibibigay ko talaga. Syempre, nasa utak ko na lahat yun. Pero ang pagkasabi ko talaga is, girl, hindi ko alam. Hindi ko pa kasi talaga alam, di ba? Depende naman sa sitwasyon ng araw na yon. Nakakaloka. Pero yun din na depende sa location realization. mo. Pero sinisigurado talaga nila yon. Kasi yun nga kailangan babalikan ka nila Kasi Oo, pag totoo. sinabi mo, ibabalik nila sa lahat ng mga sinabi, ma'am, kasi promise nyo po is magbabayad po kayo ng Tama. ganitong araw. We are Alam na alam reminding ni you by Chuper. we are reminding you by the way na nag-promise po kayo today na magbabayad po kayo ng ganitong amount sa ganitong branch, di ba? So, ayun talaga, parang ano yan paalala din sa'yo pagdating ng takdang araw na magbabayad ka na may na-promise ka sa kanila. Pero actually, sumagot ka lang naman sa tanong niya, hindi naman promise yun. Totoo. Diba? Para lang tumigil na siya. Chareng. Hindi, pero in fairness, tama ka, partner. Yun naman ang sinabi niya, para po maiwasan na hindi na po kayo tawagan ulit. So parang siguro inonote doon, yung mga ganyan. Tapos like, okay. Tapos sabi niya, sige po, maraming salamat. Pasensya na po sa abala. Tapos pakababa ng phone, yun na nga, yun yung naisip ko, no? Kapag kasi talagang gipit ka sa pera, sinusungitan mo lahat ng na naniningil sa'yo. Kahit sa totoo lang naman, obligasyon mo naman din talagang magbayad. Ay, Totoo nako. ka dyan. Alam niyo ito, Nakakalurking. para sa mga ako din sa mga may utang sa atin, partner naman. Ganun din. So, pag sinisingil po namin kayo, wag po kayo nagagalit sa amin. Alam niyo, Kailangan trivia lang ako din sa kanila. namin. May trivia ako sa kanila. Ano? Doon sa mga may utang. Alam niyo po ba na pwede po kayong magbayad kahit hindi po kayo sinisingil? Magandang trivia yon. Alam niyo po ba na ang lahat ng mga gumawa niyan ay swinerte na po sa buhay? Yan. Ang Pinagpala pagkukusang po ng loob. Panginoon. Oo, ang pagkukusang loob ay senyales ng kabutihang loob. Correct. Diba? At kapag ka ginawa mo ito, di ba, may points ka na sa heaven. Yan ang mga trivia ngayong morning na ito. Di ba? Hindi, pero syempre partner, ano yan sa totoo lang, di ba parang kumbaga, pag madalas ka mag-overpayment o kaya nagbabayad ka on time. Minsan, di ba, may mga rebate, may mga sasabihin because you have been a loyal Kenemerut, ganyan. Pansin mo, kapag kalimbawa, very loyal ka sa isang credit card, tataasan niya yung credit limit. Kapag ka nakikita niya yung movement ng payment mo, di ba? So, ibig sabihin, and in terms of yung loans sa mga tao naman, hindi sa mga kumpanya. Katulad yan, sinasabi mo, partner, kapag ka may utang sa atin, kapag ka nagbayad sa oras o kaya mas early, kapag ka sa susunod, pwede pa ulit makahiram yan. Di ba? Kasi may goodwill Tama. di ba? Correct. Ganun Magandang yun. record. Tama. Maganda yung credit history. So, alam nating lahat yan, di ba? Tinamo, ang dami natin na kwento, partner. Kasi alam natin pasikot-sikot dyan. Kasi relate sa eksenang utang. Naku, nakakalurking. Pero ulitin na wala naman. Di po namin minamasama yung mga naniningil din sa amin o di ba sa atin, kung sino man. Alam po namin, naintindihan naman po namin na ginagawa po ninyo ang trabaho po ninyo na maningil. So, Tama. minsan
minsan talaga, actually mahirap din yung trabaho nila kasi nga, di ba, nasusungitan sila. Correct. Di ba, minsan minamumura din sila. Tama. Di ba, yung kwento ko ng mga kaibigan ko, nagtatrabaho sa call center, halimbawa, tapos na parang, yun nga, sa collection sila, hindi ko pa masyadong alam yung nature ng trabaho nila, pero madalas nga, namumura daw sila, may mga pagkakataon na talagang sobrang hysterical yung kausap nila. Yun, minsan pinapasa daw nila sa mga managers nila. Talagang iba yung pressure. Pero kung tutusin, kung iintindihin natin, nagtatrabaho lang naman po sila. At ang trabaho nila ay maningil sa atin na magbayad ng utang natin. At saka, responsibilidad ng taong nangutang. Correct, totoo yan. Yun yung pinakamahalaga yung sinabi mo sa dulo na nangutang ka or you availed of their service, 'di ba? So it's your responsibility to pay. Yun talaga yun, 'di ba? Kaya lang yun nga, Tama. partner, hindi naman din maiwasan bilang gipit nga. Hindi natin talaga maiwasan na minsan makaramdam ka talaga ng stress tsaka pagkasungit. Oo, yun yung mahirap lang kasi yun nga, dapat 'di ba sabi nga nila pag maniningil ka, dapat may proper timing. Kaya lang pagka ganyan naman, hindi naman alam ng taong tatawag sa na in good mood ka o kaya may pera ka, 'di ba? Tsaka nakakalure kayo dito. Ito i-ano na natin, partner wag na tayong lumayo. 'Di ba? Kailangan ba talaga kapag ka magbabayad alam mo 'yon, kailangan good mood pa tatansyahin, hindi ba pwede magbayad ka na lang? Oo nga. Kasi responsibilidad mo naman talaga magbayad. 'Yun ang katotohanan diyan. Ako, I'm sure ang dami pong relate. Pero alam mo, partner, meron nga ako nabasa na quotation ng isang araw na this is true, no? Na sometimes parang feeling mo lagi, parang gipit ka sa pera, parang feeling mo sunod-sunod na ang lahat-lahat. Pero for some reason, biglang magkakaroon ng blessing. Alam mo yon, parang for some reason, biglang magkakaroon ng kasagutan sa mga katanungan, 'di ba? Kasi it's a reminder ni God sa atin na He provides, 'di ba? Pero syempre, ang mahalaga din talaga dito, magsisipag ka din, 'di ba? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kung wala ka rin naman masyadong gagawin pa o kikilos para maging okay, 'di ba? Hindi ka rin naman makakatanggap ng biyaya, ganun. Correct. Magandang aspeto din na pwedeng tingnan kasi may kaibigan ako nung una na nung unang mga pagkakataon, unang taon na siya ay nagtatrabaho. Talagang puspos yung pag-overtime niya. As in talagang laging ganoon ang eksena. Minsan may term sila. Basta nag-overtime. So para magkaroon pa ng maka-generate pa ng mas malaking income. Kaya ang thinking niya, laging kapos kahit ang katotohanan nag-overtime na siya. Pwede rin tinan sa aspetong yun kasi lagi ka nag-iisip ng negative. Ang iniisip mo lagi wala kang pera, ang iniisip mo lagi kang kapos sa pera. At yun talaga yung mangyayari sa iyo. So ang ginawa niya, binago niya yung mindset niya. Hindi, may pera ako, nakakasweldo ako na maayos. Which is ang nangyari, ngayon hindi na siya nag-overtime pero mas feeling maluwag siya. Kasi yun yung thinking niya. You can change the way you think, Kabisyon, na minsan kasi pag iniisip natin, hirap na ako, wala na naman akong pera. Pero kung tutusin, may pera ka naman talagang hawak. So pag ganun yung mentality mo, ang bigat lagi ng araw, ang bigat lagi ng buhay. Pero if you change the way you think, okay ako, makakaraos ako ngayon, may pera naman ako. Tama. Mas feeling ko, mas magiging maluwag yung takbo ng araw mo, ng buhay mo araw-araw. Meron akong binabasang libro, partner. Kaya lang masyado nagdugo yung ilong ko, English kasi, partner yung comforter namin hindi na kinaya Ganon kakapal hindi niya kinaya yung dugo ko In-absorb niya lahat ng dugo sa ilong. in-absorb niya Nag-hemorrhage ako, partner. Pero nasa first few pages pa lang ako kasi hindi ko na naitawid yung susunod na page kasi hilong-hilo na yung pagdugo ng ilong ko. Pero naalala ko lang. Hindi, tapon mo na yung comforter na yun. Gamit ka ng Uratex foam yun. Para mas makapal talaga, no? Baka kayanin. Tapos pang queen size. Pwede na yun. Sige. Pwede. Alam mo, yung book na ito is The Subtle Art of Not Giving a FUCK. Yun. So, yun yung title ng libro. I'm sure you've seen it kasi nag-trending yung libro na yan So, The Subtle Art of Not Giving a FUCK. Yun. So, dun sa first few pages na nabasa ko is parang katulad ng sinabi mo na ano nga ba yung sinabi mo, partner? Nakalimutan ko agad. Na parang kasi kapag partner ito kasi mahirap pagka madami kang mga nababasa, parang minsan nagugulo yung mga dati mong conflicting sila minsan actually. Ang dami mong parang mga prinsipyo sa buhay na nagugulo. For example,
ang prinsipyo mo sa buhay kailangan lagi kang positive. So, kailangan parang magme-make ka ng effort for positive thinking. Magme-make ka ng effort na to see things positively, to be with positive people. Ang sabi ng author dun sa librong yun, partner, kapag ka ginawa mo yan, it's short of parang telling yourself that everything around you is negative. Gets mo ba, partner? Parang parang basta tinatamad ako English kasi paano ko itatranslate? Paano ko ba itatawid to? Tsaka Hindi, parang gets mo yan. Parang yung tama naman, sinasabi kaya mo lang kanina. mas complicated siya pag-iisipin. Oo, hindi. Sige, wag na doon. Positive na nga ako, may negative Kaya nga Hindi kasi kapag ka positive, meron siya sinabi doon, nasa ba yung librong yun? Basta pag wait lang kunin ko yung libro ha. Basta parang mas babasahin sinasabi niya po doon. sa atin lahat. Bali, ang pages po nito ay 10,934. May time po ba kayo makinig? Nakakaloka. 'Di ba? Wait lang ha. Hindi, basta parang sabi? katulad siya ng sinabi mo, partner. Parang katulad siya ng sinabi mo na pag lagi mong iniisip na kailangan mag-work ka ng extra para magkapera, it's short of telling yourself na wala kang pera. Tama, kasi negative yung Oo, parang yun ganon. yung perspektibo mo na parang may pera ka naman kung tutusin pero bakit iniisip mo wala kang pera na lagi kang kapos, lagi kang hirap. Oo. Ito So, yung sinabi dito sa book. All the positive and happy self-help stuff we hear all the time is actually fixating on what you lack. O, di ba? Yung palang nakakadugo na. Oo nga. Dinugo na naman ako, partner nila basta na K. Hindi, yun yung sinasabi niya na parang kapag ka lagi kang parang lagi ka nagsasabi ng mga o nagbabasa ka ng mga conflicting nga to, partner nagbabasa ng mga happy books, parang it's short of telling yourself na wala ka nun. Parang kailangan mo ba talagang magbasa ng mga happy books? Kasi it's short of telling yourself na wala ka nun. Parang ganun yung sinasabi. So, hindi ko na tinuloy, partner, kasi parang naguluhan ako sa kanya. Minsan talaga conflicting yung mga mga views na mga nababasa natin. Pero nasa sayo naman, ikaw naman 'di ba, sa bandang huli ikaw naman yung magde-decide talaga kung ano yung gusto mong gamitin at i-apply mo sa pang-araw-araw mong buhay. Diba? Tama rin naman, magpa-positibo, pero sinasabi naman ng iba, minsan kailangan mo maka-experience ng pagkakamali, kailangan mong maranasan na maging negative para ma-appreciate mo yung positive, 'di ba? May mga ganun din. Minsan kailangan mong magkamali sa buhay kasi diyan ka natututo. Tama din naman 'yon. Oo, ang sinasabi dito sa librong to, partner, kasi 'di ba minsan sa buhay, sa mga commercial, sa TV, lahat, 'di ba, sinasabi, kailangan mo ng bagong TV, you have to buy more, you have to own more, you have to make more, you have to be more. Lagi kang parang laging sinasabi na maging kung ano ka, you can be so much more or you can get so much more. 'Di ba? Parang ganoon. Kaya ang ending talaga diyan, 'di ba? Masyado kang maraming pakialam sa buhay. Ang ending, di ka nagiging masaya. Basta parang ang punto dito is pwede kang kumalma lang. Huwag ka masyadong magtingin-tingin sa mga kung ano yung wala ka. Parang mga ganon. Yun yung sinasabi dyan. Ewan ko, nalito ko nung binasa ko. Nalito din talaga ako nung binasa ko ito. Pero it makes sense. In a way, parang it makes sense. Tama. Oo. Sobrang tricky talaga ng takbo ng isip natin di ba? Na parang minsan guguluhin ka din ng sarili mong isip. kaya hindi ka nagiging masaya minsan. Pero pag nakuha mo yung tamang timpla ng isip mo, kaya ka niyan bigyan ng sobrang sayang sobrang sayang araw ng kahit wala ka naman talagang ginawa masyado. Correct. Diba? May ganun may ganung moment na parang wala lang, pag-isip ko parang saya-saya ko kasi yun yung sinasabi ng utak mo. Minsan naman kahit alam mong meron ka, kompleto ka, ang dami mong natanggap na mga kung ano-ano, pero parang hindi ka pa rin masaya. Kasi ayun nga it's a mental state. Minsan tinitrick tayo na sarili nating isip. Sobra yung isip, napaka-makapangyarihan niya talaga. Kaya nga, Totoo. what you think you become. So kung lagi mong iniisip ang isang bagay, posible talaga mangyari yan So kung puro negative yung iniisip mo, talagang negativity yung maano mo, 'di ba? Kaya pwede yung mangyayari, yun yung makikita mo sa lahat ng bagay, puro correct, negative. tama, Kasi yun yung iniisip mo. Totoo. Pero try mo maging chill. Try mo lang maging chill. Alam mo yun magiging chill lang din ang lahat ng lahat ng Ng tingin mo. flow. Oo, kasi chill ka lang 'di ba?
Hay, nako, nakakaloka. Good luck po sa kanya-kanyang prinsipyo na kailangan pong sundin sa araw-araw. bukod sa prinsipyo at Tama. mga prinsipyo, kailangan pa mag-isip ng mga bayarin. Kaya talaga namang idasal natin ang lahat kasi talagang minsan nakakagulo talaga ang mga buhay-buhay. Tama. Oh well, mga kabisyo, mamayang alas 9 tayo magkakabanding-bandingan para sa isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay. Getin yung pakanta bayanan. Gotta go mga kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris na Chuper. nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yun. Always your number one. SM radio station. Love radio.